Hello mga kasyot, panbuntag na to mga kasyot. Mag-proning ko sa akong mga kakao kasyot. Pagbagyong udit. Oh, may mapay na. Hindi pa kayo ni sa wala pa maagi bagyong udit. Hindi to yung kuha yung mga punuan karon no, matay ng uditan. Atong i-rehab. Dami ka persuglod. Mga bunga, mga nalaot. Kabula ng kabaka eh.